Sinampulan ng Supreme Court, SC, si Larry Gideon matapos itong i-disbar dahil sa viral video nito na pinagmumura at binastos ang isang journalist. Batay sa inilabas na pahayag ng Korte Suprema, nakakuha ng unanimous vote na 15-0 si Gideon mula sa Supreme Court and Bank para matanggal ang kanyang pagka-abogado. Nilarawan ng korte na ang video ni Gideon na kumalat sa social media ay indisputably scandalous that it discredits the legal profession. Sa naturang video, maririnig na pinagmumura at sinabihan pa ni Gideon ang journalist na magpagalaw umano sa aso. Sinampulan ng Supreme Court, SC, si Larry Gideon matapos itong i-disbar dahil sa viral video nito na pinagmumura at binastos ang isang journalist. Batay sa inilabas na pahayag ng Korte Suprema, nakakuha ng unanimous vote na 15-0 si Gideon mula sa Supreme Court and Bank para matanggal ang kanyang pagka-abogado. Nilarawan ng korte na ang video ni Gideon na kumalat sa social media ay indisputably scandalous that it discredits the legal profession. Sa naturang video, maririnig na pinagmumura at sinabihan pa ni Gideon ang journalist na magpagalaw umano sa aso. Anunsyo ng Department of Justice na pinag-aaralan nila ang posibilidad na ilipat si Judd Dera sa ibang pasilidad matapos ang issue sa paglalabas-pasok nito sa detention center ng National Bureau of Investigation. Sa isang pahayag, sinabi ni Justice Assistant Secretary Attorney Mico Clavano na sa ngayon ay tinitingnan nila ang ilang anggulo kung posible nga ba itong maisakatuparan. Kung maalala, noong nakaraang linggo ay nahuli sa akto si Judd Dera kasama ang anim na security personnel ng National Bureau of Investigation na bumalik sa compound ng ehensya mula sa labas. Batay sa investigasyon, napag-alaman na ito ay kumain lamang sa isang restaurant kasama ang kanyang kasintahan. Dahil sa pangyayaring ito, umugong muli ang issue ng pagbibigay ng pribilehiyo sa mga inmate na nasa kustudiya ng National Bureau of Investigation. Itinanggi naman ng abogado ni Dera ang mga paratang na ito. Gayet niya, lumabas lamang ang kanyang kliyente para magpa-check up at mayroon itong permiso. Bagamat inamin naman ng abogado nito na ilang beses nang lumabas ang kanyang kliyente na si Dera, kahit walang court order para sa kanyang mga check up. Ayon pa kay Clavano, hindi na pwede si Dera sa NBI facility dahil marami na itong natanggap na pribilehiyo sa loob at ipinagbabawal ito ng batas. Dagdag pa nito, ang paglilipat niya sa ibang facility ay makatutulong upang maiwasan ang familiarity sa pagitan ng detainee at mga security personnel. Sinamparan na rin ang kaukulang kaso si Dera at ang anim na security personnel ng National Bureau of Investigation. Sinabi pa ni Clavano na tinitingnan rin ng National Bureau of Investigation kung meron pang ibang detainee na nabibigyan ng parehong pabor katulad ng kay Dera. Nagpapatuloy naman ang isinasagawang investigasyon kung sino ang mataas at malaking opisyal na kasabwat sa paglabas-pasok ni Dera sa naturang detention facility. Samantala, sa ibang balita naman, tumanggi ang kampo ni suspended Representative Arnulfo Teves Jr. na magkomento ukol sa umunoy pasabog nito na dapat abangan ng publiko. Kung maaalala, naglabas ng isang video message si Teves na ukol sa kanyang mga umunoy pasabog at hinikayat ang publiko na abangan ito. Ginawa ng suspendidong mamabatas ang kanyang video message ilang oras bago i-anunsyo ng Department of Justice ang inihaing wellness leave ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Narito ang bahagi ng pahayag ni Attorney Ferdinand Tupasio. Gabiligan lang dito. Baka si Attorney Edward, di anong kama? Ano ang sabi nito? Hintayin na lang doon natin. Hintayin na lang. Your guess is as good as mine. See, in good spirits and he's confident. His confidence is born not by anything else, but because of his innocence and the acts being attributed to him.